PSA Small Town Nuggery. I'm ready. First winning number 39, 39. Ibabalik po natin ang piling numero para mapasama sa pangalawang pagpili. I'm ready. Second winning number 25, 25. At ang ating number combination para sa ating third draw. Ang araw to ay 39, 25 exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Kung si Dr. Martinez, nagsabing PCSO. Hindi umurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for 25, 20, 25, 45 p.m. draw are numbers 39 and 25. 39, 25 in exact order. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin, lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama.